Sus. Puwas mo cellphone na ako eh. Pag-snack. Ha? Pang-snack na ninyo? Kasi pagtuunin mo na mo di ay, makilili mo sa kikabig na ako. Pang-snack ninyo ba? Pang-snack, ating na video, patag-atag din ka, pakitang tao na ka. Kamu lagi hatagan kayo, kamu lagi magpuan Diyos. So may pagtuunin mo na mo, Huwag ka mo lang hatagan niyan, tama mag-iayaw mo. so pagtuunin mo na mo, irong buwa. Hindi ko lang hatagan di ay. Tanong mo na. Oh, yan ano niyo? Oh. Ay, gipugbog sa kuha na na. Ah, gihatagan ninyo, pisog-isog pa man mo. Kung sa ganyan mo pagtuna mo, patay gutom? Wala, mutapang ko yung kikipang gusto. Tanong mo na. Tanong mo na. Kawawin ko. Mutubag, kuha na ka mo. Sa labanisa. Dawatan na lang mo. Kinsa mo na ka? Ako si Oscar katubang nagpadagat og pabukid yung nalato mo ko ng pakanan labugo. Oscar, gipobriya na ka na mo? Gipobriya na, Batasan na, kwarta. Kala mo, kwarta ha? Kala na. Ay, mga mudo mo eh. Ako kita sa mga briya. Ang mga batasan ng mga tao diri oy. Kinsa mo? Walang to, pag yun. Madagko kay palawas mo. Kapaita. Katapang yung pabidyo-bidyo pa mag-ka. Nagpakameng tao, rumunta ko boss para makita po nila may kong tao ba. Kanya, magpabidyo gidi ay. Wala. Bahala na ka diya, boss. Bahala ka.